Okay, class, magandang umaga. Reynaldo sa inyong amin, ano? Ako magiging science teacher ninyo, no? Ako si Eddie Boy Peñalosa. Ngayon, dahil hindi ko pa naman kilala ang kayong lahat, no? Ano muna tayo? Attendance. Okay, Boligong Kanyeta. Sir, present. GM Saurane. Sir, present. Jasper Baldog. Sir, present, sir. Gago! Nandito naman lahat. Kukunin nyo kan mga papel ninyo. Tapos, mag-drawing ka mo ng iba't ibang klase o iba't ibang uri ng insekto. Ha? Em. Tarang naggipunta. Kung mga insektong magibunta at madrubata, di ba ako tatarang mag-drawing? Pati naman ako ballpen. Pabil kain ako. Ako ang mag-drawing. May papel kayan baga kain ako ballpen. Alis Jasper, tataw ka rin mag-drawing. Ito sa kitang pa-drawing. Jasper, ako na naman nakakita ninyo. Sige, ako mag-drawing. Sas, para pala kan mga insekto. Boy, hindi ko rag ko yung mag-drawing ng mga insektong katon. Dari hindi kan papel ni ballpen, tako mag-drawing. Dari hindi. Para mapis, para kan. Dali, tako. Dapat kami ibang inaasahan. Ako man sana kung magpun grade 1 hanggang 1 anang high school na kita. Ako man sana ka mag-arani pagdating sa drawing. Tara ninyo, ako man sana kan murag mag-drawing. Ono drawing ang insekto. Hina niya. Ako. Gago! Para pala ni katon pa. Bagay insekto katon na. Haligi Jasper man kadi ang mong kadisan niya. Pero hina niya. Bala sirang paliwanag kung ano kaan. Insekto man kaan. Para kadi, kadali-dali mo sa ni kadi. Kading sad ki Jasper, kading sad ki GM. Kata ako mag-drawing pa ako, magbuna na kamong magpasa ni kan. Labing dali man ni kadi. Ay kan ballpen dali ni. Per. Ay, ako ang gusto ko sa imo, ang ballpen. Okay ra kadi para hindi ra kita magwan ni red ra ko score ni sir. Bakit pagkamani ka di? Insekto turtuldok mo siya. Ay, nina niya. Ano na insekto ay turtuldok sa nabaga daw? Ako kayo ka din draw. At nang pading, tungo ka ton maniwala ka sa kaya kan may tamta nababad ka ton sa singit magapo. Di ka man mababad sa singit magapong kung di ka magiritaw. Ika na sana nagpa-drawing. Ika pa so naingot.